Yan po ang ginagawa ko, no? Ganun-ganun lang po. Taga-prito lang ng tortang bipis, no? Ulam namin kasi, no? Mga kawari dyan, no? Kumusta kayo dyan, no? Mga kawari. Good morning na iyo na kayo, no? Ano ito ang sura? Direk baboy ito ang sura. Yan, ha? Dayo! Luto na, ade. Luto na ng sura. Makaon na kami kaya magutom na. Baga! Hindi yung ano mo, yung television. Pakitaan mo? Baka ano? Yung I love waray-waray. Yan na, ano? Ay! Ay, patang na. Ah, napasok! Ay, napasok! Pagluto, nakita kay magutom na anak mata, namumungay. Pagluto, nakita kay magutom na mga kawaray na pangaon na kamo kay magutom na yun na. Ang oras ay alas 10 na ito.
Dudut, huwag ka lang malalaglag.